channel. So today guys, ipapakita ko sa inyo kung paano magkulay ng bulaklak. So guys, ito yung mga finish na natin na kulayan na. Ito siya guys. Ayan, iba't ibang kulay guys. Depende guys kung paano natin siya kulayan. Ayan. Ayan po guys. O, depende po kung anong kulay na gusto mong ilagay. Ayan. So ngayon, meron po ako dito mga tapos nang nagawa ng bulaklak guys. Ito po yung wala pang kulay. Ayan. Ayan guys. Kung makikita nyo, wala pa siyang kulay. Then, meron tayo ditong water base guys. Ayan po yung ginagamit kong pangkulay. Water base or base color guys. Ito ay minimix ko siya ng tubig. Yan guys. Ngayon, ito po yung meron na siyang mix na water. Ayan guys. So ngayon, imimix natin siya. Ayan. Then, meron po ako dito nail polish guys. Ayan. Ito po yung isang sekreto ko guys kung bakit nagsishine yung mga bulaklak na kinukulayan po natin dahil nail polish po ang gamit ko guys. Ayan siya. Depende po guys kung ano po yung gusto ninyo. So ayan po yung mga napili kong kulay. So ayan guys, itong ating gagawin ngayon. Ayan. Ilalagay ko ito guys sa water base. Water base guys. Water base kasi nilalagyan siya ng mo lang siya. Ayan. Ito guys, wala pa siyang kulay. Ngayon, ilulubog po natin siya. Ayan. Ilubog po natin siya. Kahit seconds lang guys. Ayan. Nagkukulay na po siya. Then, pag na-dry po guys, ayan, iiba po yung magiging dark po kaunti yung kulay niya guys. Magiging pink siya. Pag na-dry na po siya. Ganyan lang siya ka-easy guys pag water base ang ginamit ninyo. Medyo may bubbles. Pag medyo may bubbles, ilubog mo siya kaunti ulit. Ayan. Para lahat po ng plate. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Ayan. Then, patutuyuin na natin siya guys. Tutusok natin din. Ayan. Patutuyuin natin. Ayan. Then, ito naman guys, puting kulay. Okay lang guys kung wala naman siyang ilalagay natin design or kulay kung puti. Kasi maganda naman po siya guys yung puti. Ayan. Gagamitin ko guys is nail polish. Ayan. Kung gusto mo guys, lahat yan, kulayan mo siya ng nail polish, okay lang din naman po. Then, kung gusto mo yung mga petals lang niya sa gilid, yun ang ating gagawin ngayon guys. Yun ang ipapakita ko sa inyo. Yung mga petals lang niya sa gilid ang ating kukulayan guys. Ayan. Siyempre guys, pag nail polish ang gagamitin natin, mainit lang tayo. Lalo na yung mga petals lang ating kulay. Pero yung water base guys, yung different niya is ilubog mo lang siya, lahat na yung pantay-pantay ang kulay guys. So ayan guys, kung gusto mo siyang kulayan or style, okay guys. Pwede. Kahit ano pong kulay ang pwede mong gamitin. Ayan guys. Ganyan lang siya guys. Yung petals lang ang kinulayan ko. Ayan. So pag natakpan niya ng ayan guys, yung walang kulay. Siyempre guys, patuyuin natin siya. Ayan. So ayan, iba't ibang kulay na yan guys. Pwede natin gumamit ng yellow, pink, red, purple. Pwede rin lagyan siya ng silver, ganun. Or mix yung kulay ng nail polish, dalawa.
kumakain ka lang ng BBQ. Kaya kung marami yan guys, yung gagawin mong bulaklak, water based, mas madali siyang gamitin. Pili ka na lang ng kulay kung anong gusto mo guys, para form. So ayan, may bulaklak tayo dito guys na rose na hindi pa siya bumuka. Ayan, so sa may petals lang din ang ating kukulayan guys. Yung na-choose ko is pink color. So ayan guys, yung ating gagawin. Ang kagandahan lang nito guys, kung anong gusto mo, magagawa mo sa pamamagitan ng favorite mong kulay, nail polish, or kahit din yung water base guys. So ayan guys, ganyan lang siya. Ganyan siya guys. Kita nyo po. Ayan. So, ito na guys, yung ating mga nakulayan. Ayan, ganyan po yung style niya. Ayan po. Ganyan lang po siya guys. Ayan. So, ayan. Thank you for watching. See you next time.